Arestado ang 34 anyos na tulak ng droga sa pigkasar na bypass operation sa Barangay Paulog, Ligao City. Magalas 9 ning banggi kang Martes, Enero 24. Nakumpiskar sa posisyon kan sospek ang apat na transparent plastic sachet na may laog na pigtutubudang shabu, asin may gabat na 15 gramo o lagpas ang 2,000 pesos. Etong suspect na to is also a subject of many operations, no? Identified naman talaga ito. So, nagkataon na nung nakarang gabi, yun nga, nabaybas na siya. Dati nasubot na nakulong ang sospek huli kang iligal na droga. Asin liwat na naman na nahampang sa kasong pagbalgar sa Akta Republika 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Matapos na magpositibo sa kinasang operasyon kang pinagsarong pwersa kang Albay Police Provincial Office, Police Drug Enforcement Unit na pinamayuan ni Police Lieutenant Colonel Heril Bruno, CIDG Albay, asin Ligao City Police Station. Actually, we already filed a case against him. Ito po yung inquest resolution ng kaso. He was charged for illegal possession of illegal drugs. Kaya sabi ko nga sa mga kababayan natin, palagi nating minumungkahi na hindi kayo maliligaw basta sumunod kayo sa Pulis Ligao. Sa datos kang Ligao City Police Station, ininang ikaduwang dakulang operasyon kang otoridad kontra illegal na droga sa nasambit na syudad. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.